Good morning mga guys, mga bay, Sunday morning. So dito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Dito tayo ulit sa Muscle Farm. Kakagising ko lang. May hangover kagabi. Ayan. So pupunta kami doon sa may parts dahil may nang-harvest ng tahong. Ayan yung kasama ko, si Joey. Puntahan namin. Doon pupunta yung isda dyan. Sipa sila dyan. Okay mga master, see you later. Fish on mga master, fish on. Yawa, nakabuhi. Ouch. Saya-saya ng mga tropa. May nag-harvest ng ano? Nag-harvest ng taong. Ha? So, wala pa akong kagat. Yung iba, marami na. Ha? Doon nga ako galing. Ang lakas ng karet. Lakas ng karet doon. Ha? Hindi, malaki pilchard. Pilchard. Malaki.
Buong Pilchard. Home time na mga master, mga bis, mga bay. Wala gyud. Wala gyud tay kuhaan eh. Tanaw lang ta sunset. There's a muscle farm. Sa muscle farm, walang huli ngayon. May isa pala akong kahoy, maliit. Dito. Ayun. Isang kahoy na maliit. Okay na to, pang inihaw. Ihawin ko mamaya to. So, may pahapunan. Wala. Pauwi na ako. Oh, shout out! Overnight kami ha sa Magdamag. Overnight sa Magdamag. Overnight sa Magdamag. Tampon naman. So this is my Grand Pacific Yellowfin kayak made from Australia. So with a Parson 2-stroke outboard 2.6, this is my setup with Lowlands Fish Finder.